Okay guys, welcome back again to our channel. So for this video, ayun, ipapakawala na natin si Zoro at saka yung ibang mga inahin natin na kasabay niya na i-release. So bago ang lahat, napapurga na yan. So ngayon, bibigyan na natin ng vitamins and then liliguin natin siya. So today, ngayon yung araw na i-release natin si Zoro kasama ng mga babae na nauna naming naligo na. So papakita ko yan sa inyo maya maya lang. So liguin na muna natin yung inahin natin. Eto. So para purpose namin na para masabay ni Zoro na maligo at saka ma-release. Para sila yung palang magkasama kung saan sila pupunta. Tulad ng ginagawa ni Rapido. Every now and then na merong mga bagong release na babae. Palagi niya yung mga dinadala or talagang sumusunod din sa kanya yung mga inahin na yun. Huhulihin na namin si Rapido para makapagpahinga rin siya, para makapakondisyon din si Rapido. Kasi alam niyo naman na matagal-tagal na rin namin nagamit si Rapido dito. And ngayon na meron kaming bagong tandang, ay na muna din ang ating i-release para si Zoro ay makapaglakad-lakad din. So maganda rin yan guys kapag meron kayong mga malaking backyard sa inyo or kahit kung meron kayong farm, mas maganda yung nakakalakad yung ating mga alaga kasi parang napapractice nila yung kanilang paa o hindi sila masyadong lumpo kapag nandun lang sa kulungan kasi napakaliit lang din. Ito sa mga babae na isasama natin kay Zoro na i-release ngayong araw na to. So balita ko kasi si Zoro po ay maganda daw o hindi siya sumasalpok ng mga tandang na lalaki. So susubukan din namin i-release si Mayor ngayon. As usual, gamit kayo nung sinasabi namin pinapanligo dito, yung wash out, ayan. So kapag tapos yung nasabunan, or depende sa inyo kung sasabunan nyo or hindi, pero ayan tayo ngayon, wash out na tayo pagkatapos nating sinabunan kanina. Ayan. So si Zoro ay kailangan nating ibaba kasi nga para si Rapido is makapagpahinga rin. Yan yung maganda kapag meron tayong palitan or mga tandang na pwede nating salitan na pinapalagay sa range para yung isang tandang natin is puro din yung similya niya kapag na-release na rin siya. So yan yung sinasabi ko sa aking nakaraang video guys na nangyayari yung mga similya ng ating mga broodcock tulad ng mga itlog na sinabi ko na mga abnormal. O yung mga nagtatanong dyan no, bakit nagiging bugok yung ating mga itlog. Kasi po maaaring wala po yung similya o hindi maganda yung similya na nabibigay ng ating tandang. Kaya kapag meron kayong ibang tandang na maaaring ilagay sa range, so gawin yung salitan silang dalawa para po alam natin na puro yung ating mga similya sa ating itlog. Na kung saan talagang mapipisa yung itlog, hindi magiging bugok kapag ganun. Of course, kasi maaraw ngayon, ilalagay natin siya doon sa may barting maaraw para mas madali silang matuyo. Kasi kapag hindi maaraw guys, yun yung problema, medyo giginawin talaga ang ating mga inahin or kung ano man yung niligo natin within that day. Ayan yung iba na guys, na makakasama niya sa pag release natin kay Zoro. Ayan yun, apat sila na inahin ang ating i-release kasama ni Zoro. So ayan guys, nga pala, ayan si Rapida napakapula na yung mukha niya. So isang palatandaan yan guys na kondisyon yung ating manok. Napakapula. So ayan, puntahan natin si Zoro. Kasi eto na yung liliguin natin ngayong araw na tandang. Ayan, eto si Zoro guys. Ayan siya So liliguin natin siya. Dati hindi yan hindi yan nakaligo nung bagong dating niya. So matagal-tagal na rin yun. So expected na marami yung lupa-lupa sa katawan niya. So ganyan kalaki si Zoro. So tulungan ko lang yung mister ko guys para mas mapadali namin yan na maligo si Zoro. So yan guys, gumamit kami ng malaking balde para kay Zoro kasi napakalaki niya. Hindi siya magkasya dun sa maliit na balde na blue. So ayan na siya Ayan. Kailangan liguin kasi
para kondisyon siya para sa ating breeding ngayong paparating na mga buwan. Tapos salitan lang sila ni Rapido para siguro natin na yung ating itlog ay talagang may similya na kung saan mapipisa talaga. So napakita ko na to before na meron kaming mga pangpakondisyon o paano kami pakondisyon ng aming mga tandang. Pwede nyo yung i-check out kung paano yun. So ito mga glimpse lang to kasi nga i-release din natin si Zoro kasi nga bago rin siya dito. So i-document natin yan kasama ng mga babae na kasama niyang i-release today. So finishing lang natin yung kanyang mga yan, yung mukha niya sa gilid. And guys, parang gusto na talagang maligo lang ni Zoro, oh. Ayan, hindi na siya hinahawakan ng mister ko. Chillax lang siya dyan. So, shout out dyan sa mga gustong maligo. Ayan, no, relax na siya si Zoro. Kasi mainit yung katawan niya guys, kasi matagal na siya nakaligo. Hindi nakaligo. So, ayun, ilagay natin siya sa fence ngayon. Nakahanda na yung fence niya doon. Ayan. So, ayan, mas maganda rin kasi naka-range si Zoro kasi yung mga balahibo niya sa kanyang paa, sa kanyang katawan is tutubo yan ng mas mabilis. Kasi si Rapido noon, ganun din yun eh. Hindi siya masyadong maraming balahibo. Kaya, nung nasa range na siya, mas madaling tumubo. Mas mabilis. So, dito siya, katabi ng ating mga babae. Ayan yung mga babae natin na manok. Ito naman si Zoro. Diyan si Zoro natin. Ganyan. Pula-pula na ng mukha ni Zoro. So finally, makakalabas na siya sa kulungan. So si Rapido naman ang ating ilalagay doon sa loob maya-maya. So ayun, kung mapapansin nyo, talagang pumuporma na siya sa mga babae. O yung ika nga parang kakasta na siya. Ayan. Sinadya namin na dito siya katabi ng mga babae para mamaya alam niya na kung sino yung mga batch niya na maaari niyang kastahan. Ayan. So, maganda kapag mainit guys para hindi masyadong ginawin yung ating mga manok. So, tingnan muna natin si Rapido doon kung ano na yung status niya. Then balik tayo dito mamaya. Ito nga pala si Rapido. Pinasok namin dito. Ayan. So, dito muna si Rapido, mga ilang weeks or buwan para makapagpahinga din si Rapido. Ayan guys, so dito na muna siya or dun sa kabila. So, depende kung saan siya malalagay mamaya. Pero dito na muna namin siya nilagay. Ayan, so condition ka muna Rapido ha. Ayan, para sa next breeding season na naman natin. Ito guys, board in the house na rin si Mayor, kaya liliguin natin si Mayor ngayon at kasama ni Zoro para ma-release na rin siya sa range at makapag jogging siya every morning kasi matagal na rin siya sa kulungan. Ika nga nila board in the house na masyado si Mayor sa kanyang kulungan. So ngayong araw, ayan, liliguin din natin siya kasama ni Zoro kasi guys, hindi pa to kumakasta si Mayor eh. So, ang purpose din natin nito is para talagang tumibay din siya kahit papano. Ayan. Para at least yung mga paa niya, magalaw-galaw niya every morning. At kapag pwede na siyang pang broadcast, is hindi tayo mahirapan sa kanya kasi nga na-try na natin siya na nasa labas na siya ng range. Or nasa range na natin siya nakagala-gala. So, ayan, liguin muna namin para mas madali. Ayan, love na naman natin si Mayor sa mahiwagang balde natin na pangmalalaki lang talaga kasi nga yung maliit na balde hindi talaga yun masyadong magkasya sa kanila. So ayan, mas matangkad talaga si Mayor kaysa kay Zoro, pero si Zoro naman is mas maganda yung kanyang hubog ng katawan kasi napaka laki ng katawan ni Zoro. Kasama na din yun kasi nga mas matanda na rin si Zoro kaysa kay Mayor. Ayan. So sana lang hindi to anuhin ni Zoro kasi nga bata pa rin to kahit pa paano. Yung sinasabi nila kapag siya mo late mature yung kanilang pag-iisip pero yung kanilang katawan is mature na malalaki na talaga sila. So ganyan yung ating kaibahan sa mga ibang manok na
Ayan, napakagalaw ni Mayor. So, compare kay Zoro, mas hinahon si Zoro. Kasi nga din siguro sanay din siya dun sa dati niyang may-ari. Kasi nga pinapakondisyon si Zoro kasi nga pang fight si Zoro. So, eto si Mayor, hindi pa to nakakasubok. Pero, yun na nga, ang purpose din namin kay Mayor is pang broadcast natin. Para salitan sila sa susunod natin ng mga breeding season. So, sa ngayong taon na to at sa mga susunod pa na taon, baka ganun ang mangyari. So, dahil wala kaming fence guys, i-release na lang namin agad-agad si Mayor. Para, ayun, makagala na siya. Finally, na walang kinakatakutan. Pero, hindi pa rin namin masabi kasi nga, ayan. So, napaka liit ni Mayor kung titingnan. Ayan. Napaka awkward niyang maglakad actually kasi nga hindi siya nakakapaglakad-lakad. Nasa kulungan lang siya palagi. Kung makapaglakad man din, kaunti lang, tapos balik agad sa kulungan. So, iba pa rin talaga yung tulad ni Rapido na palagi siyang naka-range kasi mas maganda yung mga ganun kasi mas malalaki sila. So, ayan guys, i-release na natin sila para makagala na rin sila. So, ayan, yung mga babae natin, yan yung expected na sasama kay Zoro. Yan, medyo tuyo na sila. Hindi pa sila talagang totally tuyo, pero okay na yan. Maya-maya, matutuyo na rin yan sila. At least, kanina, napaano na natin sila. So, si Rapida dyan, is, ayang napakapula pa yung mukha. Medyo ginaw pa. So, re-release na natin sila para mapakita natin sa inyo. So, ayan, release natin si Zoro. Tsaka yung mga babae of course. Ayan. Ayun yung iba. Ayan, nagsisilakaran na sila. Ayan sila guys. Parang nakawala talaga sa hawla si Zoro. So ngayong araw na to, yan yung ating gagawin. Monitor natin si Zoro kung saan siya magpupunta-punta. Para at least hindi siya lumayo. Kasi nga bago pa siya sa range natin, bago pa siya sa range natin, bagong kawala pa siya. So monitor natin yan ngayon. So si Mayor nga pala is nandito sa kabilang banda. Eto, pakita ko rin sa inyo. Ayan, nandito si Mayor. Ayan siya, nasa gilid lang siya, nakatambay lang siya dyan kasi kanina napa-release na natin siya agad-agad. So let's just hope and pray guys na hindi niya sasalpukin or hindi siya sasalpukin ni Zoro. Kasi ayan na si Zoro. Ayan. Mukhang naghahanap na ng magaganda. Ayan. So ayun ang ating video today guys. Hope you like our video. And again, sana may natutunan kayo. I will update you guys kapag ano na ang ating, kapag nakakapangitlog na yung ating mga alaga sa mga anak ni Zoro. So that's it for this video guys. Till next vlog everybody. Goodbye and peace out.